Magandang araw at magandang buhay mga ka-herb. This is Archie R and welcome back to my YouTube channel. So nandito tayo ngayon sa MM Cruz Bicycle Trading. Dito yan sa Lolomboy, Bocaue, Bulacan. So malapit lang ito sa Jonners along MacArthur Highway lang mga ka-herb. Iba-bike check natin ang napakaganda at kaasam-asam na mountain bike. Siyempre yan ay ang Pinewood Raptor 2.0. Ayan. So bago ko simulan ang bike check mga ka-herb, gusto ko lang magpakilala sa mga bago lang sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Archery, gumagawa ng bike check videos, bike repair tips, and boxing. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pindutin lang ang subscribe button para updated kayo sa mga panibago nating bike related video. So ano pang minintay natin mga ka-herb? Simulan natin ang bike check nitong Pinewood Raptor 2.0. So mga ka-herb, ayan. So iba-bike check natin ang nasa harapan natin na napakagandang Pinewood Raptor 2.0. So kahapon nakapag-bike check tayo ng Pinewood Rogue Trail 3. Ayan, solid na solid. So ngayon titingnan natin itong bagong Raptor 2.0. So magugulat din kayo sa presyo na to at napakaganda ng piyesang nakakabit dito. Ayan, so simulan natin syempre sa kanyang timbang. Palagi naman tayo nagsisimula sa timbang. Ang timbang na to ay 13.9 kg. So mga ka-herb, this is 29er. So para sa akin, magaang ang 13.9 since ito ay 29er. Ayan. So yun, good na good to kagad. Thumbs up na kagad tayo sa timbang. At syempre, ang frame niya ay 15.5. Ayan mga ka-herb, 39 cm. Tamang-tama to sa mahiksi ang bias at sa mga maliliit na tao. Pwede rin naman to sa mga medyo may katangkaran kasi mahaba naman ang seat post. Ayan, adjust din pag may time. At syempre ang frame natin ay matte black. Ayan, in love talaga ako sa matte black. Kita nyo, ang ganda At smooth welding. Pagdating dito sa kanyang head tube, dito sa kanyang seat post or seat tube, smooth welding din. Pero pagdating dito ay kadalasan, maraming uod ng pagkaka-welding kasi aluminum. 6061 ang ating frames. Ayan na nakasulat na dito mga ka-herb, triple batted 6061 frames. So tatlong puwet ang pwedeng umupo dito. Usually mga bata dito umaangkas. Ayan. At may napansin ako dito mga ka-herb, ang kapal nito pag hinimas mo, kapal para siyang naka-emboss. Kapal talaga. Ayan. At nandito na rin naman tayo sa seat stay. Pa-rectangle ang shape niya. Hanggang dito, mula dito hanggang dun. Medyo nag-bend lang ng konti. At syempre wala siyang bridge. Don't worry, be happy again mga ka-herb. Matibay yan kahit yan ay walang bridge. So hindi papasa yan sa quality control kung hindi yan matibay. At the same time mga ka-herb, Pinewood yan. Kita nyo naman. Uy, ang sikip ng ating distansya ng seat stay sa kanang chainstay. So malamang sa malamang, ay mali tayo. Nasa loob yung caliper niya kahit masikip ito. Makikita natin mamaya yon. Ang dropout niya, napapalitan. Yung chainstay niya mga ka-herb, malapad to. At syempre, pakitid doon. At yung Pinewood dito, again, para siya naka-emboss mga ka-herb. Makapal talaga siya, promise. Ito yung kable ng ating RD, nakalabas yan. Dito dumaan. At ito mga protective film para sa chain slap nitong ating kadena. Pero advice ko mga ka-herb, pagkabilin nyo na to, bumili na agad kayo ng chain guard. Mura lang naman yun. Less than 100 pesos lang yun. Kasi pag nagasgasan niya, medyo masakit tingnan at masakit sa kalooban pag nagasgasan. Ayan. At syempre, dito tayo. Meron ditong parang triangle. Pampatibay yan ng ating seat tube kasi medyo makaangat yan. Andito lahat ng bigat kasi pag nilagyan mo ng seat post. Smooth welding pa rin yan mga ka-herb. Ang ganda Ayun, 29. Eto, sticker lang to mga ka-herb. Pwede nyo tanggalin to. Pero wag nyo nang tanggalin. Gandang tingnan, di ba? At itong down tube niya mga ka-herb, halos pabilog ang down tube niya. Dito naman medyo ma-flat na siya. Pa-rectangle dito. Pero ito talaga halos pabilog. Hanggang dito. Ayan. Isang external. Ito malamang at sa malamang yung preno sa likod. Ito ay internal. Itong RD natin. So walang nakalabas dito na kable. So, meron dito, internal cabling, isa lang. Pero yung spacing niya mga ka-herb, maluwag. Good for 2 cable to. Ayan, so kung akin to, kung bibili ko, pagkabili ko, ipapalipat ko na kagad ito. Ayan, dito sa mekaniko. Kayang-kaya ng mekaniko ilipat yan. Para hindi na gumagasgas to. Ayan, hindi siya nagkikiskisan. Ayan, hindi siya nagkikiskisan para hindi ka magasgasan. At ang ating head tube, ang head tube natin may logo ng Pinewood. Ayan. Ang kapal talaga, promise mga ka-herb. Tapered, 100 mm ang haba. Sinukat natin yan mula dito at hanggang dito. Ayan, dito tayo ngayon sa kanyang suspension fork. Air fork ang ating suspension mga ka-herb. Panalo. Ayan, tingnan natin yung steerer tube. Yung steerer tube niya mga ka-herb, tapered din. Kitang-kita mga ka-herb, walang halong daya. Natural. Walang halong chemical. Ayan o, di ba? Alloy ang crown, alloy ang arc, alloy din ang lower na may tatak na UD 32. So, kung ako nagkakamali, malamang yung 32 na yan ay yung taba ng stanchion. At yung UD, uding yan. O, yun, sigurado na ako dun. Uding. Ang ganda talaga ng mga suspension fork basta ng uding. At ang ating stanchion ay 110 mm ang haba na mayroong rubber indicator dito ng kanyang sag. Yung sag niya, yun yung travel ng ating suspension fork. Pwede na sa akin 30 to 40%. Ayan. Okay na yan. Siyempre, may manual lockout. Fine tuning yan. Wala nga lang clicks. Ayan, gold. Yayamanin. Close open. At siyempre, ito yung ating air valve cover. So, nasa loob yung valve para hanginan ang ating air fork. Single air, kadalasan mga ka-herb, single air ang mga suspension fork, especially sa mga built bikes. Ayan o, ganda o. At dito tayo ngayon sa kanyang hubs. Yung hubs niya, ayun ang tatak, ayun. Joytech. Ayan, Joytech na alloy. Ball bearing type, kita natin, mga naka-rubber kasi o, rubber o. Ball bearing to malamang. Tapos, quick release. At bilangin natin 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes ang ating halves. Again, alloy, quick release, ball bearing type. Bakal ang ating spokes. Aluminum alloy, double wall na rims. Siyempre, Pinewood yan. Ayan, may sticker dito at may sticker doon. At gulong natin na Chow Yang na ang sukat ay hanapin natin. Nawawala ang sukat. Baka nasa, ayun, 29/2.20. May kalaparan ng gulong natin. At tingnan natin yung clearance. Mukhang kakasya pa rito mga ka-herb ang 2.3. Saka 2.4. Medyo pasok pa yung inliliit ko dyan, no? Ayan. So, kung i-estimate ko, mga 10 to 15 mm pa to. Ayan. At yung knobs niya, malalayo, magkakagalit, medyo may kalayuan at maliliit yung knobs niya. Ayan. Gamwall yata to mga ka-herb. Yung gulong natin, kung daw lang kakamali. Siyempre, sa kabila, ganun pa rin. 29/2.20 gum wall na Chow Yang. Aluminum alloy double wall na rims. Siyempre, may sticker na Pinewood. At bakal ang ating spokes. 32 pieces. At aluminum hubs na ang tatay ay Joytech. Joy to the world. Ayan, aluminum ball bearing type. Quick release. Ayan, at dito tayo ngayon sa kanyang cogs. Ang cogs niya ay Sunshine SZ. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cassette type to mga ka-herb. 9 speed. Na 11 to 42 teeth. Ayan. Basta Sunshine SZ mga ka-herb, cassette yun. Wala pa akong nakikitang Sunshine SZ na threaded. Ayan, di ba? At dito tayo ngayon sa kanyang RD. Wow, Shimano. Antigas. Shimano Alivio. Ang ating RD. Ang haba nito mga ka-herb. Tapos ito maliit lang oh. Ang ganda. Standard ang ating pulley, plastic. Dito standard pa rin. Yung ating guide pulley tapos tension pulley pare siya na plastic. So dito dumaan yung kable ng RD. Ayan. Ang kadena natin ay ano to, YBN 9 speed. Yan ang tatak. At ang ating crankset, syempre made by Pinewood, 170 mm made of alloy yan. Hollow tech, may pasukan. Ayan o. walang labasan. Siyempre, removable ang ating chainring. Baka lang chainring natin. 34 teeth. Ayan, 34 teeth yan. Ang ganda, oh, diba? Siyempre, may BB yan. At dito tayo ngayon sa seat clamp. Ang seat clamp niya ay made from aluminum alloy. Siyempre, ganun din ang ating seat post. Ang seat post natin ay pine wood. Ang tatak. Ito, pine wood. 31.6 ang taba, 350mm ang haba. So, ito yung sinasabi ko kanina guys, okay mga ka-ERP, na kahit small yung ating frame, pwedeng sumakay yung mga malalaki kagaya ko. 5'7 ako, pero small ang aking frame. So, dito ko na lang binawi. Ayan. At double bolt, syempre, may konting setback, may konti lang naman, tapos natitilt yan. Ayan. Ang ating pedal ay Femin. Made from aluminum alloy at ball bearing type. Matibay yan. Nakakaisang taon na yung ganito ko mga ka-ERP. Basta sanay ka lang mag-maintain. Gagarsahan mo lang. Eh, madali lang magbaklas niya mga ka-ERP. Meron akong video tutorial niyan. At syempre ang ating upuan. Ito yung sinasabi ko na parang pamaypay. Yan. Ang haba nito. Ingat ka lang dyan. Baka ma-jempot ka nito. Eh, haba talaga. Manipis at matigas ang foam. Yan. Ang ganda ng upuan natin. No? Pa-curve dito. You know? At ang ating handlebar, made from aluminum alloy. Pinewood ang tatak, medyo mid-rise ng konti. Ah, low-rise pala, low-rise, low. Low, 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 low. Ayan. Ang ating stem, 80mm. Negative yan, hindi pwedeng gawin positive kasi kamao stem. Ang pangit tingnan kung gagawin mong positive. Ang headset natin, ang headset natin. Ayan, para tayong ano, no? Tumatalo na CD. 10mm, saka 5mm ang ating spacer. Tapos Neko ang ating dash cap, pero Neko din ang tatak ng ating headset. Kasi yun kitang-kita naman dito. Ayan. At ang ating hydraulic brakes, syempre panalo. Shimano MT200. Wow! Panalo. Alivio. Shimano na 9-speed. Ayan. Hindi ka na maghuhula kasi merong number dito. Madali siyang malaman. At manipis at malambot kasi may mga bilog-bilog na maliliit ito. Ang ating handle grip. Sagmit. Ito yung meron tornilyo para madali mo siyang hugutin. Yung silicone kasi kumakapit yung madali. Yung end cap niya ito safe. Kasi pag ang mga end cap mo ay natatanggal, nawawala yun. Minsan kinukuha. Push-pull yan mga ka-ERP. Push-pull. Yan ang kagandahan sa Shimano. Dito naman sa kabila, wala kang makikita kasi naka 1x lang tayo. At speaking of 1x, nakalimutan ko sabihin dito mga ka-ERP, yung chainstay niya, may bridge, pero wala kang paglalagyan or walang stopper ng kable. So palagay ko, hindi mo to pwedeng lagyan ng FD para maging 2x. So yun lang yung masasabi ko dito sa frame na to. At dito tayo ngayon sa kanyang caliper. Ang caliper niya post mount made by Shimano MT200 pa rin syempre. Ayan, at ang gulong natin, ay ang gulong. Ang rotor natin ay pro. Ayan, kagaya nung na-bike check natin na Pinewood Rogue Trail 3 kahapon, pro ang tatak ng rotor, 160mm. At syempre, sa kabila, ganun pa rin. Naka Shimano caliper. Ito yung sinasabi ko mga ka-ERP. Medyo masikip ng kaunti, ang hirap pihitin ng tornilyo dito. Nakadikit kasi dito sa seat stay yung ating tornilyo ng caliper. Ayan. Oh. Pero ang gandang tingnan kasi compact. Ibig sabihin, malinis. At the same time, nakatago siya dito sa ating seat stay. At meron dito ang tornilyuhan. Sabi sa akin, lalagyanan daw to ng stand. Pero wala pa ako nakikita na meron naka-stand nito. Yan. Siyempre, pro na 160mm na rotor. Ang ganda ng design ng rotor niya mga ka-ERP. At siyempre, ito yung kabila ng ating crank arm. Ito yung lock ng ating crank arm para mag-press siya. Sumikip to. Yan o. Ito. Ingat kayo dito mga ka-ERP. Much better. Gamit kayo ng zip tie para mas maganda yung kapit kasi nalalaglag to eh. Ayan, so palagay ko wala na ako nakakalimutan dito sa bike check ng ating Pinewood Raptor 2. So sulyapan uli natin to mga ka-ERP. So ayan mga ka-ERP ang ating bike check ng ating, ang ganda nito, Pinewood Raptor 2.0 dito yan sa MM Cruz Bicycle Trading, Lolomboy, Bocaue, Bulacan. So napakadami pa nila ditong bike mga ka-herp. Ayan o. Tapos may mga frame, etc. and etc. Ayan. Nagkakahalaga ang bike na to mga ka-herp ng 20,000 pesos. Ayan. So tumatanggap din pala sila rito mga ka-herp ng home credit para sa mga gustong kumuha ng hulugang mountain bike at syempre road bike. Yan. So ilalagay ko sa description yung kanilang contact number, Facebook link, at alam ko may Shopee sila. Ilalagay ko rin yun sa description para sa mga gustong bumili through Shopee. Yan. Hanggang tinala lang mga ka-herp, road to 11,000 tayo. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na video. Paalam. Bye-bye.